kapitan. Sa gudayin nga rin surat, di pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga Nelson, idi, kalman laing. Idi, kalman laing manong nemi, tadan may katlong aldaw, nga kaadak iti ito nga balay, balay ti kumpadrek, nga imay ko pagpalpaliwan, kalpasan nga dan nasurok ka makabulan nga pimusay ti asawa. Medyo ni putputo nga balay manong nemi, naaladan iti bikal. Kat at naman makitkitak, nga sumilsirip. No jak mariro, dahito hindi may duwa, nga panakakitak iti dahito nga babae, nga sumilsirip iti baet na kiti nagbabaitan na kiti bikal nga alag. Ada siguro 3 nga metro, ti kaadayo na manipod iti ridaw, ti balay kengga iti ruwangan, iti ayan ti alad. Medyo nabaybayanan manong nemi di kiti masetas iti hardin, kaniti likod manong nemi adu di kitay narukupen nga kagab uno pupuk ti manok. Tadan 2 nga tawen manong nemi nga saan nga nagyan dati kumpadrek iti dayto nga balay. Tada isunan sa jay Hawaii. Awam ti kabagyanda manong nemi nga nangibaisan da iti dayto nga balay. Iso nga iti maamuan na nga kayat ko ti mapanagpalpaliwa. Insing-hasing naman ng nemi dayto nga lugar. Naulimat ka no, naiputputang nga. Iti likod manong nemi adu di kita kay kayo nga narukbus, napariir, kastamat iti babagin na ti amyanan. Iti abagatan manong nemi, sumagmanula ang timula na, kahit makita nga nalawag di kiti karuba. 30 meters siguro ti kaadayo na ti kasitgan nga karubak manong. Balay ti kapitan. Nagamamu kami ni kapitan kanide damok nga aldaw. Iti dahit naman nga damok nga aldaw. Nagitkitak dahit nga babae manong nemi nga sumilsirip. Kanita tatalon nga aldaw kung adadtoy manong. At damanin iso nga sumilsirip. Pinagunyak iti mo na kundaw eh. Apay! Anay bagang balasan ko? Palasan ko kunak na medyo ubing. Nujak mariro, teenager, 16, 17, 18, 19, naging ganat 20 years old. Diyak mat unay makita manong nemi ti pakabuklan na medyo na asideg ti panagkaabay di kiti bikal nga alad. Yung madama di kiti paset na mabalim mo ti sumirip. Isumat lang kong sumirsirip. Apay balasan ko, damasapol mo? Hindi gandatek manong nemi ti tumakder nga starungek ti ridaw tapno rumwara. Hindi ilukat ko ti ridaw manong nemi awmaten. Nakita, tas taon iti taray na. Gabata saan nga may lingad kat nalawag na makitak manong. Naka-short, naka-stop in, naka-t-shirt lang. Medyo pangandidugan di buhok na. Eh, balasan ko mamiglang! Nagsardeng. Timalyaw. Imisem. Ako, agsubli ka! Ay, agsubli ka balasan ko. Di ka agbuteng, hanggang anuan. Yung saanin nga nangkakaskaso pa. Kamalman na manong nemi imay ni kapitan kaduana na tayo paborito ng kagawad. Sukanot number 1 na kagawad. Pare Nelson, kapitan, may kami man. Ay, dumano ka kapitan, bilang tayo. Ilukat ko na rito. Madamakang kap-kape. Inlo katakteri daw nga bikal manong nemi. Sumara kayo kapitan, kagawad. Iti tayo, nato kayo yung pagyanan. Tuonag, talata abyanan din. Medyo adot kayo na, napariir. Ano na ka kapitan? Pulutan. Kahit no, aday duldulim mo yung nga aral. Kasulatan tiruan mo. Paring Nelson. Pag-usaunay. Amo yung agad at damat pangpangtad ko dito ko nga arak. At ang arti bang liwliwakan niyang no. Nagmemesa agad. Ay, naparapin mo tuminom. Ang arti pulutan mo no ka. Sarsa. Ano sarsa? Sarsarita. Nga oro, ka sarsarita.
Ang mabilang karta, iluwar ko dyan minsan ka magirawar ti baso. So na lang taon ice. Ngayon ka ice ka ta brandy rin ito iluwar ko. Pondador. Ama! Dahil naman ti kunak. Nabayagin ng Jack na karaman ti Pondador. Naimas ti pulutan manong naindasar na. Abo, ano na ito kapitan? Kita ramanam tapog tuam no ano na ito. Naguri ka. Kasla burik-burik na ito lalat na. Baka di mo kayat, Nelson. Kayat ko kapitan. Nabayagin ng Jack na karaman ka na ito paborito. Exotic. Yung saan ko lang ibalbalikasan baka no, humay na tayo tilawan. Ngayon nakatilawan nyo. Kagawad, nakatilawan ka no. Jay Karayan, pare Nelson. Karayan. Jay Kabingkulan. Di ka kaladaan, Karayan. Masansan nga masalama amin sa dyan nga beklat. Sabi mo, bagbagang beklat na kita baka no, humay na tayo tilawan. Manong nemi kinapudno na mahilig ak exotic. Dataoray tintil dalawen de dia, Wilma nga asawa. Ta mahilig ka. Umay nakno ka supsuplayan iti maano pandang ang banyas, abuno, abuyo, beklat, digitay napayan. Digitay agabuti surong nga digitay dadakkel nga padaw, kadadakkel nga hindi masen. Kanda kitay napalang karne ti ugsa, kada presko karne alingon. No awam met, no madamag ko ang partit karnet ag partit aso, akit inakmet na. Mga unakmet gumatan. Nga natatiga po na no apay nga kuna kanyak di asawak nga warm blooded at nakabarbaro ka na tibagik manong. Nga igkamagpay lang dito kulap na agtarterne ka ni Sunga. Wen manong, isiso naman lang hindi ti babae ti biyag ko. Iso na lang ta, nadan sakit nga kanser manong. Naladawan iti mapwak, kay limlimit na kanya. For adaidin ti stage 4. Inaramid ko man ti amin ang talagang awanin. Kinapudno na. Nasakit unay tinagam ko ti pupusay ni Wilma. Talima nga taon mi hagdenden na hangkam nga nadaan ti anak. Gaya manong. Agkong kontrol, di na impudno kanya. Adadakano nga dumagdag dejit sakit na nuagsiko. Sa may sa posible kano nga di anak mi kit matawid na ti sakit na. Leukemia manong. Almost 1 year manong nemi nga naidalit ti asawa. Ngayon pahay ko ti amin nga panawin ko kenkuana. Ato nga kararag iso na laing ta. Talaga nga nalpasen nga naituding ngayon sublinan ti nabulod na nga biyag. So nga di naitabonin ti bangkay ti asawa kasladyak kaya tagtalin na ti balay mi. Adad nga sa anak nga maka-move on. So kinundaw ko ti kumpadrek manong naming adda sa Hawaii na mabalin kat adda pangipanan na kanya. So singasing natin nga lugar. Dito mat manong naming tinisturyak kada kapitan kan kagawad. Kaya nabintas dito nga lugar pare Nelson. Na ulimek, na presko, awan riribok. Nangruna kat okay kami mat nga nabutusan nga opisyal di barangay. Naliptak di tanod. Awan na magmunto nga mataktakaw, awan yaman dita. At naman nagiti agiinom nga mawan ti kririri. Diba? Di kami kagawad. Gawin kapitan. Lalaki tuminom ka. Tahan mo na yung mas nakilnat dati kalahalat dati baklat kapitan. Masabalik man ti saritaan kapitan. Duha aldaw itan. The first day ko, kanitat time malim, unin tebigat. At nagsisirip nga babae. Medyo nalapsat siguro man. Diyan kami makita ka nalaing Nagsisirip? Sumilsirip dito uneg. Hindi kalman, hindi namin sa nakalman, hindi mo nangal daw ko, saan ko na pinagunyan?
Ngamitay, pinagunyak. Balasan ko nakatakas la teenager. Siya kakita, balasan ko nakata nasurte mo nga 30 taon tayo. Hanggang madlaw pare. Ay sikamat. Kat hanggang nagununi. Itirandak ko mga mapanasit gan, timarayan. Babaeng naka-short, naka-t-shirt, iripuraw, naka-bakya, nga medyo pangatidugan tibok na. Pinagunyak, timalyaw, imisam. Pasubliak ang imsamat na nga. So nga, sino nga tayo dyan? Kagawad, nadamo? Awan tiamok, kapitan. Sino nga ta? Sino atap yung kapitan? Nung teenager, nagpaamyanan? Nagpaamyanan. Mati anak kakasta dito tayo taga-amyanan na. Nung nagpaabagatan, at dadahamin sa syudad nagbasbasa. Kasi nung orda kita teenager nga saan nagbasa. Tayo mo, kapitan. Sino nga tayo dyan? Kapitan, at malagip ko. Ano dyan? Ito kabing-ibing nga barangay. Anta ko na mabahid dyan nga saan na may pasnek tagbasa. Nga agsapsapol ka no ti tiyan niya. Di bang paragsak kang ko na? May ganun? Agda kapitan. Padasan yung tagsalutsod diya pagkabang-ibing nga barangay. Dahil agpukaw ko no ti makalawas, duhalawas, makabulan. Into nagparangan, kalpasan sa pagmunong bulan, bumsog di tanan. Sa sarita, kagawad. Dakat mo't kastamot. Adda, kapitan, damag lang Di mawang ti kinagpaisuna. Baka, nagkapulang ka na giti manites dahil nga damag. Awang kinagpaisuna. Babae, ngagsapsapol ti mangsikog keng kuana. Tuno masikuganan, agawid ang kasjay. Kasla kasjay. Kata-kati kasta ti klase na nga babae. Naman ko ng Marie Nelson. Itapay lang makadamag at tigasta. Kasla ti agkalkal nga aso ko ma. Sampay Diyan lalaki ti mapan agsursor. Yung diyan babae nga aso, agtalin na edyan na. Diyan lalaki ti mapan dumanon. Naputam ka di aso, isot agsursur-sur nga mangitaya. Abuan. So nga diyang mamati kagawad, nga da babae, nga agsapsapol, iti mang sikog keng kuana. Inyawa-awan ko dahil nga ibaga ni kagawad manong gabota jackpot yan. Nga adda ka static klase na nga babae. Imposible. Nga miti sumarunong nga aldaw manong may kapat nga aldaw. At tamanin. Tinamayak manong naimi nag-araro tukak. Nagnak iti likod. Kalpasan na. Inatibay ko, inasibay ko ti alad, nagpaigid ha. Kaniti ta makadano na kung tiridaw, ruangan manong nemi, biniglak ngay lukat tiridaw, ti ruangan ko na, ay, sir, sino ka? Sir, sorry, sir. Damasapon mo kanya, balasan ko. Ano? O pinabalasan ko kunam? Manatawa mo ka din? 33. Ading ko na ma? 21 ko? 21 mo? Anatagan mo? Vina? Maka, sumari ka dito, Onig. Sigurado ka? Na basta ganak? Hoy, matidakas nga randam, di ba? Salusudak lang kang kano-apay nga, may katluitan nga gundaway nga sumirsirip ka. No, ada masapul mo, ibagam. Sumalik ka. Duwalang ka. Saan ka nga gungit? Api kumahungtan ka. Adada nga gungit at saan ka sumurot ka niya. Sige nga Rod. Sumurot ka ka. Manong nemi
iti panagabay mi nga nagnanalangap ko ti banglo na. Kadigdigos na manong, manong na imi di mo pangatapat yan. Imingar nga dagos dito eh. Nabayakin nga sang ko nga naaramat nga armas ko. Gabot ang makatawin, manong na imi nga nakadalit ti asawa. Makatawin mo nga. Patyan na, Jack Palos na usap. Man, nagdaksen. Itatama karik na ti kastoy. Isupay na ito yung stranghero nga babae nga Jack matamam mo. Yung panagkunak, saan nakatamat nga man 21 years old. Haan mo nga minor. Yeah, di ba yun? Idin to napinda si Suna, na banglo. Sumarik ka. Nagtugaw ka. Napin nga magbensa ka. Nakan mo gayam? Nelson. Sika. Vina. Nalipatan na. Vina? Apex sisirip ka. Kras ka nga ron. Hana? Kras ka. Sika, tinakras. Ape kras na. Kaya di mo sa lutsudin, no, at asawa ko nawan. Kaya at asawa ko ewan. Ape kasta, anya data? Nang isit dita? Morning pin. Balo ka? Wen? Di mayat. Ang problema. Katsika. Balasang. Ape kras na. Guwapo ka. So nga subli-subliak. Bareng mapansin nak. Kinagyaman nak. Tapi na strike nak. Oh. Bakit kita mga roteglawlaw? Nakalukat na kita tawa. Kailangan ko mo nakalukat. Baka makita to ta. Taan niya ngamin taramidin ta. Di mo kadikayan? Kinunahan naman nung naimikit nagugsubin. Uy, pinasan. Di mo kayat? Ikatakon di brak. Kura ka. Agore ka. Apay. Iti kwarto. Sut ururayik ni bagam. Iti kwarto. Oh my God. Manong naimi lalaki ak. Nabayagan nga sang ko nga nausar. Nabayagan nga awan ti kinanaig ko. Idinto taadamay sa nga babae nga agtawan ti 21. Awang mati makitak nga diferensya na ti kunak. Narumpi di kiti bibig na banglo. Napudaw di kiti na urus ng ngipen na. Nagpintas ti pamakina manong nemi. Awan ti makita kapiglat. Idinikat na ni ti Brana. Di adda kami ti unek ti siled manong nemi. Paunayin. 21 years old manong nemi. Idinto to 23. Idi manubiak ken matagikwak ni Will mga asawa. Nukas na nulayang da ito hindi ko ubingan nga maramanak. Ano pala tururayem, Nel? May buyayan ng kadilata ng kasta? No, sige. Mukayat na kabuyayan. Buyayan na. Ikatay kong t-shirt ko. Kenti panti. Rayem. Mabilang. Ikatay kong. Jan dadadan. Manong name perfect. Awat ni makita kapiglat ti lupuna. Suno kumatisan nga magkargari. Makapamauyom dahi ti nga babae. Na kung nakitinakem ko manong. Medyo kinikini ang sala-sala. Oh my God. Jakon matiririk na kamang buibuyakin ko na. Inikat ko maten manong name ti sandok. Idi may kat ko ti sandok. Biniglanak ni narakop manong name. Kisun iti mo na nga nangagek. Idi barukong kumanong. Vina. Naglaing ti loko.
Dildilpatan na sana kinkinitin. Oh, galing mo. Ah, Vina. Oh, Ah, Vina. Isupayin manong name itinangikat. Itilak. Tips short ko. Sana imbaba manong name pinaggadan na ti short kanti brief ko. Inikat ko nagparintuming manong name kin insakbul na. Aray! Oh! Oh! Sino na ito nga babae? Hapay nga naglaing. Oh! Nadumatin manong name na kini babae nga nagpasarak. Ngam sa bali na ito nga babae. Oh! Naglaing agkinit. Naglaing agdilipat. Naglaing agnot-not. Ah! Oh! Oh my God! Ah! Gapo tayaw awak na pumutok itingiwat na manong name inikat ko. Sa ko yung pangato. Kad inamalak na bibig na. Palaban nga talaga na ito nga babae. Nagbangot isang aw na. Makisanggol ti kayat na. Alaga nga. Naglaing ka mo, Bing. Manong nemi. Yung pangatok. Kat nagkiyad. Kalpasan na. Andan na kinibibig ko. Itiduhaman sanas na. Nelson. Come on, Nelson. Love me. Parang sa akin nagnel. Nelson. Adda kami ni tirabaw ti kama kinintultuloy mi manong nemi tinaglinudon. Kasta ti awag ko manong nemi panaglinudon ta talagang makigabbo. Di na kahit ti paapak manong. Makigabbo. Talaga nga naglaing ti gabbo na ti nga babae. Kat sana ka nagalubingim kat nagamak manong naming ng imabati ulok kat adda ni tinagbaitan di kiti legs na kat pinadas ko rin namanan manong nami. Nelson. Kininikinit ko manong nami ti perlas. Sa ko'y namala nga sinepsepan man. Nakaimimas. Iba na ito nga babae. Anong natat nakita na kanyak? Tapno, ibaga na karas na kat kayat na kat nakasagana ita nga. Nagswerte ako na. Naititikunada pa ng liwliwa, pa nagpalpaliwa. Nagpintas di lugar nga napanak. Doble. Super nga pa nagpalpaliwa. Diyakon pinanunot na da sakit na uno awan ngam nakadaldalos, nakakinkinis, nakaimimas. Isungin sa rek ko ti dilak manong name iti unegket ko na. Nelson. Nelson. Nagmayat Nel. I love you. Nadlaw ko manong name nga naitayok isunan. Kapag tamadlaw ko, dikit agruar manong name ni Puditi Kuweba. Satisfy, suna manong name. Thank you, Nel. Opo. Di lampay laeng. Anyan tulagid din ni Sirek mo, titakel ko amo. Sikapay lang tikadaklan nga nasarakak ka na maamok, Nel. Kit mo son. Ado kami. Sa mga sulsud din ado kami. Ado kayo. Come on, Nelson. Come on, kayat ko, Nelson. Isirek mo, Nelson. Isun tinangala manong name ti armas ko kit isun tinang iturong manong name kit daytan. Nelson. Alisto, Nel. Alisto. Mapanak mo na nila.
Wen manong nemi kastawo na iti kinapaot nga naulit-ulit ti panakay tayok mi. No namin ano isuna iti maminsana. Ket gapo manong nemi ta kayat kot agabrot iti nabayagen na surok ka makatawen manong nemi nga Jack Pulos na karaman. Minansok kay naulit-ulit. Kaslasan mat nga mabanong. At adapay manong nemi nga siyak teg surrender. Siyak ti maatyanan. Isuna ket nakatubtubok, nakaburburno. Hiyente ko na akong manong nemi at napagpatinggan ti amin. Gusto na Vina. Akin na natin. Sa manukan. Manulang titawan mo. Nag-surrender ka. Napiyakan ka. Vina. Yes, Nelson. Apay nga. Kinayat mo. Hisot sapsapulik. Agsapsapulan. Ket nasapulan ka. Nalagip ko manong name itimbaga ti kagawad. Ket mo sawen. Numakaarim ka. Agsapul ka. Sino kumatisaan na makaarim? No napadasa mo sapsapulen, di ba? May kamanuak. Sa mga sunod-sudin pa na may kamanuka. Tadukam ka di? Siksik ka laing. Posible. Siksik ka laing ita. Kahit ko, itatawan ka duwam dito Kad kaduwain ka. Naimas ti luto. Kahit mo sawin, agyan ka dito Kagawin. Abay, kasano kapawat mo dito Di ba nakabakasyon ka? Umay kagpalpaliwa. Kada tuyak mang liwliwakin ka. Makaliwliwa ka nga rod nung may mesa ka, alaman. Masabol mo ti kaduam, di ba? Di ba balo ka? Buwan. Ada anak yun? Awan. Oh, di na siya. Ikang anak. Anak-anak. Kalpasan na ted mo to kanyak. Oh, ano? Anak karon. Alaik ka. Anak ko gayam. Ikasanwak nga ron din. Di umay ka. Sa nino? Siya di balay? Kanusan ko kayat? Kat sikat ikadinak dito Kayat mo? Saan na pala pagsalitaan na ita? Inton ada anak kon, mapututan nak, sundon pa nagsalita ta. Ha? Tamanin? Kolga, tagluton. Pangal dawan. Ay mo na ya? Ampay nga na ba te kapek? Alamang nga rod, no na imas ti lutom, ipaneknek mo. Mang kita kalatan di kusina at mabalimulot wen at the ref. Kay, kan imas Okay, nakpay nga rod agdigos. Ito makaluto ak makapanganak, makapanganta, inaktua mangalat arwatek. Tamno na pagsukatan. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi nagadubo ko na. Nakalalisto ng Entepros. Tinadubo na. Ngayon ano, pinalisto ng Entepros. Ana? Kapilisto ng Entepros. Insaan ko. Inikakdanom na. Tam nalisto ng Entepros. Laing kanya. Nayamas madlang? Kas kaimas mo. Kad kapot adda pagnat nga ni talikod. Nagabrawak pa. So nga dubo ang karne baboy, kaninabraw, nag-iimas sa kombinasyon. Ngem, Nelson, tsakit nga damaka mo ang dak dito Iso nga na mabalin, ito makaala kong ti arwatek, agtali na taklaton dito uneng. Iti kwarto, sak no lang rumor no mapanak ng tigos. Sak na rumor iti kwarto no agluto ak. Ngayon no mabalin,
Sa mga owisan da kapitan kaning kagawad dito eh. Kaya numay da ngay. Numay da agad. Saan da nga sumsumra. Di mo may propaganda. Abi nga di mo kayat nga mamanda. No mamanda, mapad nagipulong. Sa mesa, kapitan kan kagawad da. Siyempre, imbestigaran da ka. Tagano kaya? Sana ka tagad eh. Tagano ka nga ron. Basta dyan, adayo. Awan asawam? Awan. Naganak kang kaadda. Kapsat mo anda. Anapay ti kahit mo sa lutsudan. Naganak adda, kapsat adda. Anapay. Anakapay ti adda ka di. Di mo ka di sa lutsudan no adda anak kon. Adda anak mon? Dua. Nako. Duat anak mon, idinto ta kastoy kinalapsat mo. Kaon. No sana ka nalapsat, ada pa'y mayat namang nayon di dua. No sana ka nalapsat, kinayat na kada. Talunton di anak ko, no mapututan na. Diyos ko. Puno lagi di bagbagada. Nga niya. Agpukaw ka, kalbasan na. Agsubli ka, masikukan to. Hapay ko ma. Kahit ko tagkolekta, ti ubing, kan kada kayo nga lalaki. Manong nemi kasla sa anak amamali, at akatikas to ti klase na nga babae. Sana ka na mataksan, nung talin na disona dito. No sa pulan dan to, kat ba sa pulan dan ada dito. Sana to nga na mataksan. Diyos ko. Tila mararamin ko. Nga mayatak met itimbaga na manong naming agtalin na dito nga saan nga rumrumuan. Iso nga iti makaalan ti kawes na wano pagsukatan na manong naming agtalan na edin iti uneg ti balay. Ano kasta no dumteng kirabi siyempre. Gab-gabu. Oh, Vina. Nelson. Oh, kanayon kumakastoy nelo. Saan ta paturugin tirabi? Agmaris rusas lat na tirabi. As-asog ka na rin, Nelson. Paragsakin na. Paragsakin na. Paragsakin kami. Oh, Nelson. Ngayon nung tama panong kami na. Maturog kami. Sakam tuman ang kriyeng ti parbangon, alan tuman mano. Nako, agkutong agsamat nga di na oras nga nakabakasyon, nga magpalpaliwa. Adan makalawas manong nemi ni Vina dito'y balay, iri sumarong karmarenta kapitan kenti kagawan. Parilonson! Ay, kapitan, kagawan. Sigurado nga damanin. Saan kami mat kumay dito kahit no awan? No dadto ba kaming talaga nga agbalas na, nga agsilo, no agganop. Anong ordeta? Banyas ita. Banyas. Oh, ito pa arak mo. Ado, no problem. Mabit lang nga raw. Agyang kisa di amyanan. Tayo danong ko naging kasapulan tayo. Hindi rumuharak kuman manong naming senyas ni Vina nga kayat nga sawan nga saan ang agtagtagari, saan ang agipulpulo. Ngami madaman ti inom mi manong nemi. Anda kami ti katangaan ti inom manong nemi. Nadakamat ko kadakwada. Kapitan, kagawan. Masalutsot ko man. Nugas pagarigan tapod no kagawad nga da babae nga agsapsapul ti magparagsak kang kuana kalpasan na kita bigla nga pumanaw. Saan nga nga mataksan ti tao nga pagyanan na? Inadakit mo son pa rin Nelson. Kas pagarigan na. Kas pagarigan ta da babae ko mga umaytoy. Ayan ko. Kadagtalin na iti makalawas, doalawas, sumuno makabulan. Gat no, sapsapulan da, gat masapulan da ang takan niya. Sana ka na mataksan, Apo Kapitan. Ano ko mapadaksam? Simang patpat kang ka. Di ba, Apo Kagawad? O na, Apo Kapitan. Malaksid,
no under, no, ano na, ano ka namon, um, ano na panagano matay, haon pa ito nga taon na. Kagawat, di mo pa yung mga ibagawat. Menor de edad. When malaksid no menor de edad. Anak ang di menor de edad. Tay 17 below. No 18 nen, saan nga menor de edad? So nga, ako magdanagam no 18 and above. Apay, parin Nelson. Ada ka di kas dyan nga pagbaga ni kagawad? Ada ka di kabalay mo? Kapitan. Oy, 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 oy. Saan ka nga gulbud pa rin Nelson? Ito nga rin pagyamanag ta official ti barangay nga barkatak dito eh. Tada kayo ti makamutilinteg. Kaya ori, ada dapat nga sikat makamu Kapitan, kagawad. 21 years old iso na. Oh? Okay. At da iso na dito ita. Wala. Pangalawas na. Ket siyempre, agpalpaliwaak. Iso at mangliliwaan niya. Agliliniwa kami nga doon nga dua. Liwliwaan na. Liwliwak mo ito na. Nelson. Mabalit sumublat. Ay, sana. No adama ako kukwak. No awan ito isunan, di sublatin. Mo ita agad saktak yung kukwak. Kino namin manong naming ang kakatawa ang pagarup mi akit kaslas ang pepeso ang angaw mi lang. Ta medyo narik namin ti inom mi manong. Hindi sagbay manong nami nagpakada da kinunakanyak ti kapitan. Paring Nelson. Patcheck ng pepeso ti magam. Swerte. Napindas na ti may mudto ita. Manlaksid nga. Agnaid ka dito nga naulimek nga na presko. At dapay libre nga mangliwliwakan ka. Nga magandad ka lang. Dapay. Amangan no matuktalan na nga daisunan to'y. Kat madagsang ka. Ayaw ba pangadaksak? Mulandag ko na nga samad nga menor de edad. Sa bagay. Sa may sakmod nga balo. Balasang matisuna. Yung madanak nan. Madakanuduan. At langarot pakakita nga man, ti managbakasyon mo dito lugar mi. At na mapututam. Manong nemi diday di nga rabi at damen ti kinawile ti tunggal may sakata kamin. Manong nemi agsipot ta talaga nga nakainumak. Nagimas manong nemi ti inom ko. Kat siyempre nawawild takmanen. Nulapsak kumantag sa manong nemi kat talaga nga kinarimkam ko nga namin pinsan. When, kat kastauna iti panagyamyaman na idagtultuloy nga panakaitayok na. Nelson. Yes. Nakamakasyon ka lang dito eh. Nagsubliak tuman lang Jilo Carmi. Gabot agurore kanyang trabaho. Nakabakasyon na. Gabot na nabit pa nga natay ti asawak. Bale, 4 months. Tinala ka bakasyon. Panawan nagton. Mabalin ti sumunod kang ka. Saan na? Tapay. Hindi mo kahit ang sumurot ta. Sapsapulan na ka rin itinagandak kang kakin kaapsat mo. Samay sa. Kasapulan na ka rin itanak mo. Munot taon na kitanak mo? Ang problema ka rin itanak ko. Tandamit ni mamang ko. Naisudat mga sasikaso. Kinapudno na. Ura ang dak sa diyay. Nila tamamangkot mga sasikaso katakwada. Para amok ka nung taganak. Ngimsang ko nga mga sikasuan na kitanak ko. Nakakaasing nga na kitanak mo. So nga mabaling kat saan kang anakan. Ta nakakaasin to nagbaling anak ko. Saan ta nga sumardeng, aging kang antimal. Tiyak makaalak yan ka. Tanos, saan na ka masikugan? Sapsapulan ka?
umay ka disturbin di lugar yun. Talo nga aldaw manong nemi tinabat-bati laingan nga bakasyon ko. Nga madapay laing manong nemi ni Vina. Vina? Yeah. Baka mailiw ka karigit ng anak ka. Kandi kita anak mo. Sana ka mailiw. Sikalat at kaililiw ko. Sige. Manong nemi tinaramid ko ko na. Pasalamat uminom. Nga ididay agundaway manong nemi. Pinainom ko. Naging ka na parte. Sorry, Vina. Yung panawan ka nito yan. Idalagkan ka ni Kapitan. Inrubat ko ni kiti arwatek manong nemi. Ngam sakbay dayta, kinatulag ko talaga ni Kapitan. Kapitan. Oh, na. Nakon. Isa po kaya. Ibatim ni Vina. Ibatim Kapitan. Italag ko kain ka. Kayat mo sawan, ipasublat mo kanya. No, kayat mo sublat? Ay, saan nga mabalin? Nelson, siya ti tao nga siya kayat nagsusublat. Handa asawak. Hindi ka mabaling nga liputan ti asawak. Napiyak ang katabalo ka. Yung siya nga eh. Katkas ito nagtulagan ta. Babangko isapul dito nga babae. Damo kasapsapunin da. Sa kunto ibaga, at iso na dito eh. Siguro nakaring tumutin. Kapitan, tinagramaraman. Uy, naong problema, Nelson. Ang lagay eh. Kapitan, ang lagay eh. No problem, Kapitan. Kas nagtulagan tao. Adong arak na ita. Di mo ko naan nga nagsapsapo ang titsol nga Kapitan. Sa bali nga salitaan natin. Oh, Kapitan. Ako na akon. Diyak tupulos manipatan na ito nga lugar. Kan ti ba nagbakasyon ko. Umayag palpaliwa. Kan adamat simang bay nga nang liliwakan niya. Ken liniliwak suna. Manong nemigas laawan na pasamak a pinawak ti balay ti kumpadrek ada Hawaii. Intalag kong kini Kapitan ti Tulbek manong nemi kanda dumapay. Ganito tawag ti kumpadrek imbaga kengkuana nganda kini Kapitan dagiti Tulbek. Just in case tadan tumayat nga mangupa ni Kapitanan ti Makamo. Nagsubliak ti trabaho manong nemi. Nagsubliak iti dati. Isla may nga baro manong nemi at may sako na balo. Umararibayan nagiti mabahay manong nemi ng maslasan ko kayat ng italik ida. Trabaho, opisina, balay, opisina. Manong nemi, kat nukasta nga mailiwak mo tagat siyempre. Mamanak man itayan, nagiti patay sindi, pasaremat adamat alay nga para iti one night stand. Ngamdakkel manong nemi, ti kawak iti kaawanan ni Vina. Ililiwak manong nemi ti kas ni Vina nga wild na wild. Awan masarakak karigit GRO. Sila mapilpilit pa kindinig ito na GRO. Makapukaw ganas. Hagsapsapul dati tip. Tapno lang ang wild na. Mambarakon pa to. Umanayan manong nemi nga makarausak. Goodbye. Kaya iliw ko ni Vina. Yung sambat nga mabalin manong nemi nga ayatek tikas jiti klase nga babae. Nagsapsapol tibang baragsak ang kuwana. Sila sana ka mamating adakas kang kuwana. Sa nga napupuutan manong nemi nga dan nasurok ama katawan. Hindi na sa nga ilik ni Kapitan. Marin Nelson, kumusta? Kapitan. Eh, saan ako ng Kapitan? Tapay.
Naabagak ka rin na palabas ka eleksyon. Anya? Wala niya. Dagayang barangay eleksyon na palabas. Kadami naabag ka. Ang tulok mo. Naumak mo din. Nagrigat di di ka makapudpud no ang serbi. Nakapasar ka man kapitan. Yung kanangarigatang ng sapultiyan ko. Ana, nalis tumudlayan. Kumusta di balay di kumadrek? Gabutan damutan communication mo. Kita dama-dama ang kaskasera ita. Kita kumusta mo tibina? Imay na yung paso in sa rungkar. Di jay may putot mo keng kuana. Ana? Nasikugat? Na anak ka. Nagkwapo nga lalaki pare. Impakpakasin na nga kanya. No sa din pakasarakan na keng ka. Yung saan mo yung bagbaga, diyan mo ko na nga. So, ngayon mayak, tapos yung pakamok keng ka. Nadaking ka, no, kayat mo. Nga mapansarong karan. Intend na kanya, cellphone number na. Alam? At cellphone na ya. At cellphone na. Dati-dati na kayat, tag-cellphone. Tapos nung takit awan pa, ang tawagan kang kuwana, nagitagan na kang kuwana. Yung tsak mo na mo, takunan agad. Ustunan, kunan. Ustunan, kapitan. Umanayin ti talo, kunan. Ito mo mangarot, kapitan, kanyak. Ti cellphone number na. Pangasim. Tinawagak nga dagos manong name. Hello? Bina? Hello? Sino tayo? Bina. Ni Nelson na ito eh. Nelson! Yeah! Agyan mo na. Kailangan tinumber ko. Ni Kapitan. Yung baglagin din na panunod ko na pangkin ni Kapitan. Naanakan ka? Umuhin. Nagwapo. Iso tilalaging anak ko. Babae, di kitidua. Nakakaasi man. Ano? Apay nakakaasi. Siyempre, di mo amo tagbalingay na. Ni mamangmot mga asikaso. Saanin? Mas daw nga rad na mamaki ni Papa. Tay tamang pala nga mo nga asikaso di anak mo kunada. Idi akit no dan talo nga bulan na panawa ko. Mabaling ka di nga makita? Umay ka mo masya dito ya. Asi nagmadlaeng damot bukod mo nga lugan. Tam no ma'am, umumda papaki ni mama. Sige. Umayag dita. Manong nemi saan lang nga di putot ko ti paggagarak no di kat pa'y mismo nga ni Fina. Sa nga balik ko nak. Mag-asawa pa'y adanto pa'y mayat di kiti balo. Kaslayari kulatan manong nemi nga ni Vina kat nabalo. Nga daan ni talungan na. Wano nabalo ididwat anak na kat siyak iti kat siyak nakimputot ti may katlungan anak. Nakatano na kiti balay na manong nemi kat sinabat na kadagos manong nemi ni Vina. Oh, Nelson! Nelson! Marakop ng dagos. Nariknak ng dagos manong nemi ti iliw ko keng kuala. Siyempre, magusgustuwak na ginibibig na iso inamalak. Saan ko nga pinanunot manong nemi nga da kami ti ruwar kat mabanin na kami nga buyaen di kiti karuba. Iti sumarek kami. Papa, Mama, adan ni Nelson. Nabag nga malemyo. Tata na. Sige ka rin ni Nelson. Owen, sir. Sir, kunak manong nemi tanatak ng matilangada. Ano ko itong kadinga si ka? Kakimputot, di ba yung katlunga anak? Ti anak mi. Owen. Ano ko tak? Aping out nga may ka. Gabot na kailo ko ti anak ko. Nga nang mabaling na ako makit maalak suna.
Nabaluak nga saan kami nga nadaan ti anak. Kasapulat ti anak. Nelson, anak ka dilan ti kasapulam. Kasanuak nga ruden. May karim laki di nga sa among nararamin din ti kas tinaramin mo. May kari, basta laki di adda, mangitungpal ka niya. Kinapuno na, dagiti amma, dagiti dohangan nakko, kat saan dang aminan nga nawaya. Sika nga nawaya, kapatabalo ka. Tinagkadikayat nga kasar. Kayat ko. Basta lakid di, umanayin na siya. Kun, awanin ti sa pulag pa ka. Sana kung nagsapul pa nuaping ang sapulak, gaputa di ka pa na sapulang. Ti ama ti anak kong inauna, at daan mat ngamin ti asawa. Kastamit ti may kadua. Di nagmat mabaling nga ka din na, nga asawaan at asawa da. Ngam si kataawan asawam. Sikan ti pagtalin na eda. Kat ikarikan ka Nelson. Siksikan tulayngin. Sikat ti anak kan ti anak ta. Ikasanong waratan di kiti duwang anak mo. No problem. Di kamin mama, papa, agbati ka na kayo di kiti inaw na anak ko. Tas sumarsarong karak lata. Sarsarong karak ida. Kit nilaing Nelson Junior ti ka din nami. Junior? Ayan na yan. Dito, iyawat mo mama, ti anak mi. Hapo manong nemi, uri damok iti mang sakroy, mangubay iti may isang manadaga. Huwag sa ito yung alawatam na may batam. Tapi kung may batam, naging ka nagsangit na nakariing. Ngayon hindi makita anak manong nemi, nagsardeng, anak, ni dadim na ito eh. Ni dadim siya ni dadim. Nagasta ha? Nagasagana nga mga asawa kaniya, Nelson. Nagasagana. Gaputay patpating kami na. Iba't pating kami, Nelson. Katkas ikarig. Saan akong nagsapul pa taadda ka manten. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi nagkalesa kami kinivina. Iti lugar mi. Dalaing kapitan nga naganakan niya kin kakabsat ko manong nemi ti makamu. Ni Vina, kat saan lang may sa anak na. No, dikit adda duwa nga babaeng anak na nga dati sidong, dikit naganak kang kuana, nga sarasarong karan milayang ina. Da kami nga ron tinagdan na, iti mismo nga balay mi, nga patagder mi, kada di Wilmang asawak tinagnaidan mi. Aging kakarito ay manong na mi, talon, dikit anak mi kini Vina. Ni Vina nga nagbalin, nga nasiyat nga ina, nasiyat nga asawa, na istimar, na dungo, na imas tiluto na, ken mismong isunak at na imas. Saan nga bale, nga siyak ti may katlo, nakaputot ken kuana. Ngam siyak ti nagtalinendan na. Na kami tinaikari, ngagtaktak no na ititong palbiyan. Dahito yung nga ron, ti pagkasalita, nga kaslay di kalmalay, nga napasamak manong. Agi manaklaw na iti amin osmo, nga nangibasa, kaya't sabi ko matadamat na ibati nga liwliwa, kanagani padak nga nakipagdengeg, kanang kipagbuya. Toy nga tagyaman nga pagayam mo, Nelson.